Bagamat ilang araw nang walang naitatalang makapal na ashfall, nananatiling nasa alert level 3 ang Bulkang Mayon at patuloy ang pananatili sa evacuation centers ng mga residenteng nakatira malapit sa paanan nito. Sa pinakahuling datos ng PHIVOLCS, nakapagtala sila ng isang volcanic earthquake at 396 rockfall events sa nakalipas na 24 oras. Naitala rin ang siyam na pyroclastic density current o PDC signals bukod pa sa patuloy na lava effusion at pagdali ng lava mula sa bunganga ng bulkan. Sa kabila nito, nilinaw ng PHIVOLCS na ang mga naitatalang abo sa ilang lugar ay hindi mula sa bagong pagsabok ng bulkan, kundi mula sa ash emission at removalized ash o mga dati ng abo na muling naiangat at sumasabay sa hanging amihan. Wala naman po tayo monitor ng ash fall sa ngayon. Ang madalas na panggal, yung mga previous na ash fall po, mostly coming from yung mga ash emissions, nagbubuga ng abo yung ngayon. And yung mga remobilize o tinatawag naming remobilize ang tawag namin, pero mga abo ito na dumapo na po siya, nasa lupa na, pero dahil sa lakas ng hangin ng amihan, especially yung amihan ngayon, ulit siya, no, na napapadpad ulit siya sa hangin, and then ito nga yung bumabagsak. Karamihan naman po ng mga ashfall, maliban yung a few days and a few weeks ago, ay yung tinatawag nating trace, mga trace lang. Ibig sabihin po, mga lang yan, mga patak-patak lamang. Mahigpit na paalala ng PHIVOLCS sa publiko na bawal na muna ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Nasa alert level 3 pa rin ang Mayon Volcano. Iwasan pa rin natin pumasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. At reminder ulit sa ating mga piloto na huwag magpapalipad malapit sa Mayon Volcano dahil nandiyan pa rin po yung panganib na baka magkaroon ng explosion, pagsabog, o di kaya ay yung mga lumilipad-lipad na abo, baka mahigop ng mga makina, yung mga especially mga sensitibong makina ng mga eroplano, at maaaring magdulot ng sakuna. Regine Boy, CSN.